Magandang araw po, nandito po tayo sa kusina ni Mang Rick. Ang menu po natin ngayon ay Igadong Pusit sa Gata. Ito po ang mga ingredient. Isang kilong pusit, 10 pirasong baguio beans, 2 pirasong bell pepper, 1 pirasong carrots, 3 pirasong green pepper, 1 kalahating garlic, 1 piece white onion, 2 pieces small red onion, 3 piraso pong Batangas longganisa, 2 pirasong jumbo hotdog, 1 piraso pong ginger, at 4 na piraso pong tomato. Gagamit po tayo ng 100 grams na butter. Magagamit po tayo 4 tablespoon vinegar, 1 cup coconut milk, 5 tablespoon oyster sauce, 2 tablespoon black pepper, 1 tablespoon seasoning. Magagamit po tayo ng 1 cup na mantika pagprito ng mga ingredient. Yan po lahat ang ingredients sa ating menu na Igadong Pusit sa Gata. Sisimulan na po natin, hihiwain na po natin itong ating pusit. Imamarinate po natin sa suka, vinegar. Ito po, ganyan. At lalagyan po natin ng kunting, ito po, black pepper. Haluin natin, mix. Baguio beans, ganyan lang po. Bell pepper, carrots, hotdog, Batangas longganisa, apat na tomato, ginger, white onion, red onion, one and a half garlic, magsisimula na po tayo sa pag-fried nitong mga ingredient. Unang ilalagay natin itong mantika. Ilalagay na natin una itong hotdog.
Sunod po natin itong longganisa. Batangas longganisa. Sunod po natin baguio beans. Ito pong bell pepper ang sunod na ipa-fried. Bell pepper. Magsisimula na po tayo ng paggisa ng ating igado. Unang ilalagay po natin itong butter. 100 grams na butter. Una pong lalagay natin garlic. Kasunod po ang red onion. Kasunod po itong ginger. Then white onion. Kasunod po yung tomato. Ang tomato. Ito na pong pusit ang ilalagay natin. Minarinade na pusit. Oyster sauce. Lalagay na natin ang oyster sauce. Black pepper and seasoning. Tatakpan po natin ng 10 minutes. Lalagay na po natin itong carrots. Lalagay na po natin ang coconut milk. Una natin itong ilagay. Baguio beans. Itong bell pepper. Itong hotdog. Lalagay na po natin itong sili. Ayan.